Hello sa lahat ng ating mga kakusina! My name is Ice at today ishishare ko sa inyo ang technique sa paggawa ng juicy at crispy na fried chicken with homemade na gravy. Unang gawin, ibabrine natin ang ating chicken meat. Paprika, black pepper, chicken, yan. Iko-coat natin dito sa ating flour. Then, maglalagay tayo ng 1 beef cubes. And also,